Dito na naman tayo. Magpapahid na naman. Nakahilamas na ho ako. Kaya magpapahid na lang po ako ng toner ng PoreLess Maintenance Set. Tama ba ang aking sinabi? Saan lang po, gamit lang ako ng gamit. Fix lang po tayo ha. PoreLess Maintenance Set po tayo ngayon. Plus, gagamit tayo ng hinilip po. Pang DayCream. Dalawa lang muna po. Kapag hilamos na, tapos na maligo. Kaya na po yung mga sabon natin dyan. Magpapahid na tayo ulit. Kamay lang po ulit. Walang bulak. Wala akong pambili ng bulak. Ano na talaga kasi dyan? Mabilis siyang matuyo. Kaya hindi ko naman massage. Ano lang po. Hanggang busog siya na. Masakaling tumangos. Natuyo na po siya. Kulang pa tayo. Ito po tayo. Inikot-ikot. Asan ba? Yan, kaganyan ba? Nabasa kaya? Wala ba mata ko? Pero RYX po yan ha. Original RYX. Ito daw kasi ang DayCream. Ang bango-bango niya. May pulbos. Hindi ko na makain. Magulid-gulid natin dyan. Papa ako magmamassage ng aking mukha. Kinalat natin ng mixture. Sinama pa yung talupat mo. Sabi nila bawal dyan. Ewan ko lang. Ewan ko na isama ko na. Kasi gusto ko nawala si eyelid ng turuan. Ngayon lang po tayo mag-message. Habang medyo wet tayong inakta natin DayCream. Kasi mamaya kung stay naman, wala na. Hindi mo na sa maimamasas. Saka ang ganda ng DayCream may kasama na siyang pulbos kahit hindi ka na mag-makeup. Okay lang. Ayan po. Siyempre, samahan ko ng loob ko. Parang hindi naman maiwan. Una kong ginawang video, starter kit po yun. Kaso ay nasa gilid ng PoreLess Maintenance Set. Ito na po yan. Ang kasunod nun. Hindi ko alam kung tama ba yung ginawa ko na mag-switch ako dito sa PoreLess after ng 1 box lang ng starter kit. Dapat pala nag 2 box muna ako, no? Bago ako nag-PoreLess Maintenance Set. Kaso may bagong labas noon ng clear balm. Gusto ko rin siyang itry, kaya siguro tama lang din yung isang starter kit
tapos PoreLess habang nagpapahinga. Pag dumating na yung clear balm dito, ito-try ko na siya. Agad-agad siguro. Ewan ko lang kung pwede. Pero sabi nila, pahinga muna daw ng 2 to 3 days. Kasi, galing daw ako sa, sa PoreLess Maintenance set. Pwede naman siguro kahit wala nang laktaw. Kasi maintenance set lang naman ng na ito. Pang maintenance lang. Hindi naman ako galing sa starter kit. Tapos mag-switch ako ng clear balm. Kasi pareho silang rejuvenating, diba? Hindi naman siguro susugat-sugat yung mukha ko nun sa clear balm kasi naka-stop naman ako ng magwa 1 month na sa January 5 kasi nag-start ako dito ng December 5. Yun lang po. Bye.